Good morning, good afternoon, good evening. This is Alan Burgos from the Hashtag Walk With channel. Welcome and welcome back to our channel. If you are not yet subscribed to our channel, please do it so now, so that you can be a part of our growing family. We are now more than 7,200. Kunti guys. 7,300 guys. Thank you, thank you so much. Okay, parang lang ina. Eh Sobrang hilo po kasi. Anyhow, ang pag-usapan po natin today ay Alvarez versus Pimentel. Yeah. Si Alvarez po, si Pantalyon Alvarez, ay dating itong uh, Speaker of the House sa panahon ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte. 2020 to 2022. Ay, sorry, 2022 to 2024. Yan, yeah. yan bago po siya napalitan ni Gloria Macapagal Arroyo, ang dati rin nating presidente ng Pilipinas. Okay? to so, eh, si Pimentel naman po, sino po ba si Pimentel? Siya po ay si Coco Pimentel. Anak po yan, dating Senate President, Aquilino Kiko Pimentel. Aquilino Pimentel si okay si Nene si Nene. Kung may Nene, may Coco. Yan. Okay? Siya po ay si Nene Pimentel, dating Senate President. Okay? Ito naman si Coco Pimentel ay naging Senate President rin ng ating si Nakado. Yan. Tagakagayan de oro po yan. Okay? Pero natandaan po, natalo din po yan si Coco Pimentel bilang mayor. No? Noong iniwanan ni Pimentel, si Pangulong Erp Estrada, 'yan. Ito po ang pag-usapan po natin, medyo seryoso ito, no. Kasi po si Pantalyon Alvarez ay isa po siyang ano, no. Nanawagan po siya sa military na mag-withdraw na ng support, na hindi tayo mag uh, kailangang mag-fire ng isang single shot. But, but but to withdraw the support. Syempre, inano po 'yan ni ano, no, ni um, Defense Chief, Defense Secretary Teodoro Dibo, Chudoro, Chudoro. Ngayon, nagsalita na po si um, Minority Floor Leader. Tingnan nyo po ha, dapat supposedly sinusuportahan niya ito sa panawagan na ito kasi Minority Floor Leader siya si Nato. Pero hindi po ganon. Imbes na nanawagan siya, nagalit pa siya, sabi niya, Oy, Pantalyon Alvarez, don't drag military in runs versus Marcos. Okay? Yan. Yan, so minority floor leader po ito si Coco Pimentel, no? Inadvise niya ah, ang dating House Speaker na wag i drug ang military sa mga tirades niya against Marcos administration, baka kasi pwede siyang makasuhan, no? Yan, no? sinabi ni Alvarez itong ano na to, mga statements na ito ng prayer rally nila sa Tagum City, no ah uh, niya sa AFP na magwithdraw na ng support for the Marcos administration. Flap, no, yun po ang katotohanan. Sabi niya uh, um huwag, uh, sabi ni Pimentel naman, wag natin i-insulate ang Armed Forces of the Philippines from politics. Tama nga din naman, no? 'yan so ngayon ang problema ngayon, sabi ni Johnny Pimentel, another Pimentel, pero ito the same around, is taga Surigao ito, sabi niya, no, uy, ikaw Alvarez, wag kang basta-basta nagkukutsa ng ganyan dahil pwede kang kasuhan, no, um, pwede kang kasuhan ng sedition, yan, okay? And then, siyempre, sabi rin Johnny Pimentel, we should not encourage the filing of criminal cases left and right for comments related to the burning issues of the day. Let the people speak out. Do not deter or scare them from speaking out their sentiments on important issues. Okay? Ngayon, parehas na Pimentel, ang kalaban pala, no? Yan. Okay, sige po. Hanggang dito na lang po, mga kaibigan ko. Maraming salamat po sa inyong lahat. Mabuhay po, ayan.